Hello guys, merong bagong bukas na computer shop dito sa Barangay San Ildefonso, San Nicolas, malapit na po sa San Nicolas Public Market. Ang pangalan po ng computer shop nito po ay ComShop ni Mang Ken. Ayan po, at meron tayong natanggap na Battle Pass para sa mga games. Ayan guys, so usapin natin yung mga kids. So mga kids, ano masasabi nyo at meron na naman ulit nagbukas na computer shop dito sa San Nicolas? Maganda. Maganda. Shout out kay ni Ma'am ko. Mag-aral ng mabuti, wag mo nang... Mabuti wag mag-computer. Ayan, ganda guys, oh. ComShop ni Mang Ken. Ayan. So ayan guys, punta na kayo dito sa ComShop ni Mang Ken.